Gusto mo ng carrot cake? Carrot cake, carrot cake. Me want carrot cake. Me want carrot cake. Good evening mga kapusis! At tonight, dahil may na-discovery kami ngayon, kakain kami at susubukan namin ang Timpla. So tonight, ang nag-iisa, mutya ng masa, Nikki Bigornia! Siyempre ang aking Mudra. So, Ano ba ito? Tamang-tama kakatapos lamang ng SRO namin ni Alvin El Chico. Magandang, ano ba ito? Panghimagas ba ito? Ano, hindi pala. Ito na mismo, ang main course ko kasi kanina pa ako talaga gutom na gutom. Kaya gusto ko talaga siya i-try. Ano nga pangalan nito? sabi nila, ano siya, Pinoy Fusion. Ito yung mga fusion na yan. Alam mo siya, nasa Dragon Fusion. Okay. Alam mo yun? Ano yan? Wala na pa, tumpik-tumpik pa, kakain na tayo. Ano pala ito? Kaya mo muna tong rice. Kuha ng rice. Anong tawag sa rice nila? Bakit ibang kulay? Ano ba ito? Parang paella? Paella. Paella? Ano? Java. Dahat. Dapat lahat. Siyempre, kunyari, hindi ako masyado matapa o kaya ganyan lang ang kukunin ko muna. Tapos, Tapos ito. Pero may twist to. Igigess mo kung ano siya. Huwag yung basahin. Yan. may ganyan pa. Yes! Gutom na nga ako. Parang Siyempre. nakita ko pa lang, parang lalo ako nagutom dahil mukhang masarap. So, pwede ko pang gamitin itong kutsara. Barbell. Ubusin din naman natin, kaya sa huwag na natin Tapos, itong, merong sibuyas. Okay. Go. Tapos, Stickman. Ito may sauce Para daw. saan yan? Hindi, ito nga. Sorry, nakalimutan ko. yan. So, ito daw yung mga sauce nila. Iba-iba pa ang sauce. Yes, iba-iba. Shala. Shal. Hindi ko na alam kung alin eh. Kamay natin. Ano ang Tala, garlic. garlic. Tapos, Cheese. yes. And your favorite? Creamy hot. Ayoko ng hot. Gusto ko to. Okay, kukuha. Ang tawag to? Garlic yan. Garlic. Masarap ipaghalo. O yan, man din lamang ang fusion na ibig sabihin ay pinaghalo-halo. Yun lang naman yun, di ba? Oh, parang American Italian. Okay, halo natin ang yung garlic and cheese. Ha? Parang nahihilo na ako. Hindi pa kami nagdi-dinner eh. Ano sa tingin mo yan? You might think that is it, but it's not it. So what is it? Parang shawarma? Close! Hmm. It's shawarma, but not exactly shawarma. Kanina, awas ko natin yung tissue paper. I said. Be right back. Parang shawarma ang kanya ano. Parang mas gusto ko na try ko muna kaya itong matapang yung garlic. At least yan, matapang. Kaya kang ipaglaban. Ganun, may ganun talaga. Ano nga? So, sirit ka na. Ano yan? Shawarma. Shawarma. Close enough. Yan pa ba ibang ano? Alam mo ang tawag dyan? Oh. Tapa-warma. Ano? Tapa-warma. Kasi tapa yung ito. Oh. Ay, may kasali tayo. Hello, Bella. Hi! Kami! Ikaw gusto mo rin tikman ng ano? Tapawarma? Sige, go. Kani ka? Yum, yum. Yum, yum, Bella. Kani ka? Uy! Sige, tikman. Kahit sa So, ano? Sa anong verdict? kakaibang take on shawarma. Ano siya? Kasi nga Parang- tapa, pwede siya pang breakfast. So, nagbe-breakfast ka na shawarma. Ano to? Cake yan, may dessert yan. Okay. Sorry naman. Pero ito meron pa isang pinadala. Ano yan? Ayan, tikman mo nga. Teka lang. Kailangan ibang bertos. O sige. Iyan mo, Muna mo sa luna. Bella? Bella?
Hindi, hindi. Isa lang. Ayun. Ano ba ito? Hindi, ito lang. Ayun nga. Bakit tayo dyan? Ano ba ito? Ang ano rin. Pinoy nga. So, isipin mo Pinoy. Yun yung clue. Pinoy. Gusto ko yung hot. Mahilig ako sa spicy. Ayaw ko ng spicy, kaya okay lang ako sa kanila. Tingnan mo si Luna. Nanonood. May audience tayo tonight. Parang, bakit kayo lang ang kumakain? Maanghang siya, hindi mo siya magugustuhan. Pero ako gusto ko siya. Kung gusto mo ngayon ng spicy. Ito, ano naman ito? Parang, wait lang. I think I have a fairly good guess. Kasi sabi mo, pwedeng pang breakfast, di ba? At Pinoy. So, ano pang bang hahanapin mo pagka Pinoy? Kundi, wild guess, but I think I'm right. Adobo. Crispy adobo flakes! Yay! Anong lasa? Bella, anong lasa daw? Oh, masarap. Ang sarap yung tapawarma. Ano siya, parang siyang Pinoy twist to shawarma. Diba? Bakit naman siya naging, kasi tapa. Tapa siya. Ito naman si adobo. Adobo plate. Pwede siya, adosilog. Tama ba? Adosilog. Crispy adobo. Adobo. Ayun na, ayun na. Dunit! Akin na ngayon. Try natin kung gusto niya. Bawal to ah. Kung gagayahin to. Ito na lang o egg. Egg. So, that's it. Una-una ba? Pag nag-order ka, ano yung hinahanap mo sa food? Basta malasa, marami. Dahil matakaw ako. Pero, minsan, ano yan, sa sobrang dami ng trabaho, hindi ka na makakain. Pero pagka ganito, patapos na yung araw mo, yung buong araw mo. Kaya ano siya, Mataw parang ka siyang na. comfort food. Oo, kung gusto mo talaga ng Pinoy, With that twist. lalo na ngayon sa dami ng hindi naman problema yung sa sitwasyon natin ngayon. Marami sa atin yung luto ng luto, bili ng bili, take out, delivery, ganyan-ganyan. Ito, binuo na for you. Hindi ka na kailangan mag-isip kung anong lulutuin mo. Struggle ako dyan sa paghahanap kung anong lulutuin everyday eh. Kaya, tapos nakaganyan na siya. Tama ba? Yun. Siguro, I think ito yung ano nila, for 3 to 5. Kasi ito yung solo bowl. Kung solo to, ang dami naman yan, ha? Solo lang yun. Isang bowl lang, sa menu nila wala yung ano. Ay, by the way, meron silang sulat para sa atin. Ano ba ito? Maraming salamat at salamat. Ginang Dolly. And the binibini. Hello. That. Maraming salamat at pinaunlakan nyo ang aming imbitasyon para suriin ang aming mga produkto kahit na may agam-agam dahil sa banta ng COVID-19, hindi kayo nagdalawang isip na pumayag sa aming paunlak. Sana magustuhan nyo ang aming mga putahe. Hindi ko po nagustuhan dahil gustong gusto. So, hindi, masarap naman siya sa totoo lang. Hindi naman ako nang bobola. Saka syempre support local. Oo. Tsaka, lalo nga sa panahon ng pandemya ngayon, sino-sino pa magtutulungan, hindi tayo pa rin, di ba? So, kailangan natin paandarin muli ang ekonomiya. Sa dami ng mga nawawala ng trabaho, nagsasara mga kumpanya. Yun ang kakadiskusyon namin sa SRO eh. So, maigi na ganito ang suportahan natin. Kasi, mapapaandar natin ang trabaho, ang kumpanya, ang ekonomiya, kasi kailangan po tayo. Ano nga? We heal. Aswang. Aswang. Aswan. Aswan. We heal aswan and we eat aswan. We eat Pinoy food aswan. Sarap. Hindi lang siya pang breakfast. Pang sports pa. Hindi. Comfort food at saka morning, breakfast, lunch, dinner, pasok siya.
Pasok na pasok. Nagbe-bake din pala siya ng cake. So, mamaya. Meron. Sweets by Alec. Si Alec po, Alec Baldwin ba ito? Hindi, Alec Gonzaga. Alex Stephanie. Tama ba? Alec. Tama. Okay. Alex Alex Stephanie. Stephanie Solis. Tingnan nga natin kung sweet nga si Alec. Sweets by Alec. Sweet Sa tooth Jen, ako galing eh. yun ko sa kanya yun yung timpla. Ano yan? Sige, tikman mo na lang. Guess mo na lang ano yun. Tingnan ako ng tenedor. Paano ko i-guess? Nakita-kita ko yung carrots. At least alam mong fresh na fresh. Marami at hindi nagtipid ng ingredients niya si Alec. Ito ang kanilang kanilang carrot cake. Carrot cake ni Alec. Tikman natin. Partial ako sa mga desserts. Gusto ko lang yan. Sweet tooth ako eh. Hindi nyo lang alam yun. Pero sweet na. Sweet naman ako. Sweet naman ako talaga. Juicy. Malaman-laman. Moist. It's moist. Di pala nung tapos sa shawarma. May dessert ka na. Masarap siya. Malinamnam. Hindi tinipid ang ingredients. Yun ang gusto ko sa mga cake. Kasi yung iba nga sasabihin, ganire. Pero parang hahanapin mo pa kung nasaan yung sinasabi nilang ingredient nila. Ito, agad-agad mong malalaman na. Wala no, ang dami niyang carrots. Carrots? Would you like Carrots? some carrots? So, anong overall rating? Dito sa Tapa Warma, dahil kakaiba siya at maganda Pinoy take on shawarma, ano ba? Ayoko naman maging na sabihin ko perfect o hindi dahil sa hindi siya perfect, kundi ako kasi meron akong medyo hindi ako talaga kumakain ng shawarma. But it's a good thing na meron ito, ang tawag to, kanilang rice. Java? Hindi naman Java. Ewan ko kung klaseng rice ito. Masarap. Masarap yung rice at saka masarap yung tapa. Malambot siya. Hindi ka makikipagbakbakan ng pagkagat. So, panalo para sa akin. Itong si adobo flakes. Panalo rin siya. Winner din siya. Ngayon, lalo kami nasa labas lagi, magbilisan ng pagkain. Kumbaga, go-to food mo siya para kahit mabilis na kumain. Kasi ganun kami, pagka nasa field, mabilisan ng pagkain. Mabubusog ka, saka masarap eh. Siyempre, hindi ka naman can never go wrong pagka adobo. Yung cake. Ang cake, 10 over 10. Wow! Talap. Ano kasi Anthony Bourdain? Ah, Hindi ako naman. Siyempre mahilig naman ako sa shawarma. Masarap! Masarap siya. Pwede siyang pang breakfast, pwede siya pang lunch, dinner, midnight snack. Tapos yung sa sauce pala, type ko yung garlic tsaka yung hot creamy hot. Ayoko yung maangaw kasi. Pero pag mahilig ka ng maanghang, masarap naman siya. Ako lang medyo lang sa cheese. Kaya hindi ko siya na-overpower niya. Kaya siguro rin kanina, hindi mo na kasi pinagsama niya. Pinagsama ko. Oo, pinagsama niya. Pero masarap yung garlic and creamy hot. Yung cake, yung carrot cake, di ko pa natitikman. Ito. Slicean mo ako, Adobo. share na tayo dyan. Ay, yung adobo masarap din, syempre. Crispy nga siya. Crispy adobo. Flakes. Itong carrot cake, dapat we should take is ng malamig na malamig. Yes, kasi ano siya yung sa taas, cream cheese. Okay. Kaya masarap. Hindi ko lang alam kung frozen, pag frozen, kaunti. Parang braso, yung kailangan frozen. Masarap. Masarap siya. Ako honestly, di ako mahilig sa carrot cake. Pero tingnan natin. Biased ako kasi masarap yung cake ko.
Hindi talaga kami sa banana cake, kaya ayoko mag-comment. Ay, sa banana, sa carrot cake. Pero masarap naman. Nalasahan ko yung banana. Nalasahan ko yung carrot. Lasang Dito, carrot. bit. Asa mango. Lasang carrot yung carrot cake. Mango. Ayan. So, yan. Thank you ulit. Sorry, ano ba naman yan? Thank you ulit sa Timpla. And everybody, I will put sa description box yung Facebook nila, kung saan nyo sila pwedeng i-contact. And ikaw, parting words? Unang-una, support local, support our workers, support our maliliit na kumpanya na kagaya nito. Ang tawag ba sa kanila? Medium and small scale. Medium, Yan ganyan. Enterprise. Kailangan po natin yan. Magsuportahan tayo, magtulungan tayong ganitong panahon ng pandemya. Pero hindi lang beyond pandemya. Ito naman po talaga ang hilig ng Pinoy ang kumain. And if you have comfort foods, alam mo kung ano yung pasok na pasok sa panlasang Pinoy. Ito po yun. Pasok sa panlasang Pinoy. Thank you, Alec. Stephanie? May ka-partner pa siya eh. Hindi nakalimutan ko. Maraming salamat, Timpla. Sorry. Maraming salamat, Timpla. Thank you. Tsaka mura siya. Kamura lang ba? O yun pa pala. Ba't hindi mo kagad sinabi? Kapag kamura siya, winner talaga. Kasi mo, family platter na yan. So meron pala mga ganyan. Nilalagay ko sa ano. Makakatipid ka pa. So, pagpatuloy nyo ang ginagawa ninyo, Timpla, at parang yung nabusog ako, inaantok na ako agad. Kasi masarap. Kasi masarap. Thank you. Bye for now!